Enjoy life at Bright FM 91.9. Friends tayo. 91.9 Bright FM 91.9 Bright FM. Friends tayo. At Bright FM. Kininduming balen, kekeng lalawigan, uling kalimbun mo, karing sablang dalan, ding baryo sa puro, karing kabalitan, agad menaliling katahimikan. O Virgen de los Remedios, damdam kang kekengabus, iligtas mo ketikabus, king sablang tuksuan maro, ibiyemo ikekang lunas, manalangin mo keking Diyos. Isablang isang malangkong dimbisitas, aking ang nirawan, o Virgen ang maslang, dinanggang mehalin, tingala mo lamang, netulan ang lakal, kekapasalamat, kasalban tayanan, miunlad, milaglaking pamikalukot, agad minaganap. O Virgen de los Remedios, damdam kaking kekengabus, iligtas mo ketikabus, isablang tuksuan maro, ibiyemo ikekang lunas, manalangin mo keking Diyos. O Virgen de los Remedios, damdam kaking kekengabus, iligtas mo ketikabus, king sablang tuksuan maro, ibiyemo ikekang lunas, panalangin mo keking Diyos. Sa plalang bayong banwa, kay kayo, kalugaming kapatad, magdebosyon kang Santo Cristo del Perdón y Caridad at Virgen de los Remedios. Ini po'y Father Joselito Vital, Menibat King Nuestra Señor del Carmen, at mas kilala dako po din kanang parokyanos bilang Among Tok. At makayantabi kayo po ngeni King 91.9 Bright FM, ini po'y radio station na ning Archdiocese na ning San Fernando. Kaya malaos kayo po king kakatang programang Inclusada The Home Series. May katanggap po pong metong plate, makakabit po kayo ni 1521 to 2021. 500 years of Christianity in the Philippines. Milyari po ini 2021. 500 years. At last year po, 2022, inaman pong Archdiocese, kasalpantayan naman po king Pampanga, 450 years. At ngayon po naman, king 2023,
pagmasusyanta naman po yung 75 years ng pagka-diocese at ngayon po archdiocese ne in San Fernando. Kaya pisasabihan tamo po yung banwa, pisasabihan tamo po yung year. Kaya pin po, na yung minsan masanting po ata, balo tamo balikdan yung kikatamo milabas. At peka masanting diling gawan tamo, yapin po yung pamanantabe daring mas makatwa kikatamo. Kaya masaya tamo po, din kikatamo pong bisita ngayon pong kabengyan, yung kikatang palabas, yapin po din kikatang makatwa, meka eksperyensya mismo, kita pong mumunang dake na pamo, yung kikatang debosyon, kayong pong krusada. Kaya masaya ko lang pong pakilala, at later on, abalo yung po rin detali, tungkol king karelang pamagdebosyon, King Virgen de los Remedios, at Santo Cristo del Perdon. Pag-umbisata mo po, kaya kayo po, magpakilala kayo po. Ako po'y Rosa Bora Roque, 85 anyos, makatok ng puking hasko mo. No, kanya po yung asko mo ha po. Guwa-guwa. Pota po galangin, tama yari yan yung Hasko. malabas tamo po. Guwa-guwa. Huling matuwa na kami mo. Hasko mo, guwa-guwa. Masakit Parokya na yan po ito. ng Nuestra Señora del Carmen. Ay niya po yung Rosa. Yung pakadwa po, yung bisita tamo. Ako po yung Sister Conching Morales. Dati ko po at kiniking paraganing Nuestra Señora del Carmen, makatok ng king Ascomo. Pero ngayon po, at yung king St. Jude, San Fernando, yan po parokyanan ng St. Jude Tadeus. Ilan na kayo pong banwa po? 86 po, running 87. 86 ya pong Conching. 85, 86. Ha? At yung pa kayang dedeglakan yan. Ne po? Ikayo po po. Lagyo po. Ako po'y Lolita Gabriel Pajardo, king parokyaning Nuestra Señora del Carmen. Yan po makatok ng kami king Pagirwan, Florida Blanca, Pampanga. Asawa kaya po'y Brother Ding Pajardo. Magpakilala kayo po. Ako po'y Diosdado Ding Fajardo, makatok ng King Pagirwan, Florida Blanca, Pampanga. Kaya kami pong parokya, iapinigyan ni King Pulumasle, parokya ng Nuestra Señora del Carmen, maging choir master ko po kini mga siguro po mga 20 years, 82 years na ako po ngeni. 82 years na kayo po. Kayo po, tita. Lola. Pareho kayo po. 84. Lola Lot po na. Tita Lot na mo. Buri na po, tita. O sige, tita. Tita Lot. Ang po po'y Tito Ding. Tita Baby. Tita Baby. Ang po po'y Lolo Dan. Uncle Dan. No? Masaya tamo po. Kung isip-isipan po nung mayari tamo po ngayon yung kabeng yan. Po, uling burit na kano po karakal. Alila po, ali po. Karakal ko po abalo kayo. Lakabang pagkwento kami. Nakala po buring kwento. Po. Ngayon po, lawin tala pa mo po yung pisada po king kasuywan king pisamban. Po, king Santa Iglesia, nung nano pong participation da. Kaya po, Rosa, nano po yung pamag-serve yung king pisamban? Keta pong Iapon Torres. Kaya po, Torres po yung pisabihan tamo po, karakal da rin pare. Iapon Torres. Iapon Torres po ya pong mino ng Paris Priskeni. Papuya rin pisamba na yan. Abe-abe na nakepong magkanta. Tuturo na nakepong magkanta. Choir kayo po. Maliban po yung pang-choir, na ano pa po? Sodality ko po. Sodalis. Sodalis. Apo pong may katitis ko po. Katikis. Ngayon po kasalukuyan. Yan pong kasalukuyan. Choir ko pa po. Choir, oh. Choir po. Ang pong apostolado ng panalangin. Yapo Rosa po. 85 85 po po. 85 years old. Choir, Sodalis, Catechist,
at ngayon po apostolado yung panalangin. Pero choir pa mo rin po hanggang ngayon. Lola naman po. Ako po yung nga sabi ko kitang panahon na teenager kay pa mo, pa po may improving choir kanito. May pagkabihan ako kay Mother of Perpetual Help. Kanta po lahi pa yung Virgen de los Remedios. O mga di ko po kayong Mother of Perpetual Help. Dintam ko rin magkantang choir. Sinabi ko po kayong Mama Mary, sana po miyabi ako naman ka rin choir ako. Bisa ko po magkanta. After na po nung pinanungal do, beg-recruit lang magkanta kayo pisamban, metong ko po ka rin miyabi. Po, ako mo dininan pagkakataon magkanta, dininan pa po, sabi daw masanting nga boses. Beging soloista ko po ng choir. O ito po yung primero po experience kay Mama Mary. Kanita po lang po yung Virgen de los Remedios. Yung pong Virgen na Perpetual Health, yung lagi kumafsan. Dati kayo pong choir. Dati kong kanito. Kayo po maging parish leader, mga kanyan. Ay, na po ginampanan nito kasi anak kaya pang masyado kanito. Alin niya po medyo may kaedad na po? Alam po niyang pong magkaedad na may eksawa na kanto. Medyo may dayo kong bagya. Pero po pong Mama Mary del Carmen, ako po yung Perpetual Health. Ila po kana akong papatronan kanito. Choir ya po na. Doon pong dagdagan kaya po mo. Yung pong panganay ko, kaya po yung Perpetual Health, kaya malagay kaya po Maria Socorro. Yan naman pong daragon kaya suluranan kayong Carmelo, malam pong Carmelo. Ito po, sabi ko talagang milagro. Ito pong daw nga itong piyesta ng Mama Mary del Carmen. Malatiya po, baka sunod niya pong Del Carmen. Mulay niya po kindalan, kagal-tagalan itong bayo ko. Gusto niya po gustong dadalan ng jeep. May pong kabilis, may nga pagulis sa kalagang ng tao. Mito po nang niya pong saktong-sakto kaya itang pong jeep. Makatalan niya pa itang nanako king gulong. Po delanan. Uli po makasulod. Paniwalang ko po, uli makasulod yung Carmelo. O ito po, mayroong pang dakal pa po, mga milagro pa na ako. Bubota parandaman-tala po. Ya po Rosa, active ya po hanggang ngayon. Ya po, dati ya po kanong choir, ang pong Hanggang po soloist. ngayon kay St. Jude. Choir kayo po St. Jude. Kaya ko po pong CFM, ang pong CWL, Nayan po yung CFM. at Catholic Charismatic Movement. Ang po pong CWL. CWL, Catholic Women's League. Catholic Women's League. Tapos, Membro ko pa po hanggang ngayon. Mamandar ko pa po, kakanta ko pa po. Kung may mga payos na ako mo po yan. Pagpunta po pakiramdaman-tala magkanta niya po. Ngayon po, tita. Masanti po ata, ate na mo. Ate Lot. Ikaw yung po, nano po yung kasiwan niyo po pisamban? Yung pong kasiwan may kayong pisamban, mangayak kaya po balang Sabado kayong altar. Kay ba't po, may tinuro ko mo rin pong katekista. Ang pong etong ko po kay membro da rin Sodality. Kanta po Sodality, membro na ako po ng apostolado ng panalangin. Nga po ngayon may barik keketi. Pong isipan ko na mo magmembro na ako na naman ng apostolado ng panalangin. Kaya karin na ako mo pong magkain talaga. Pero po kay choir, tabalo po, kaburyanan na nga pong ganun talagang makapagbalik ko po. Uli pong balo yung pwesto, tutwa na yung may itong tao. Medyo po mapaplat na yung boses Nya po, ala ko pong planong makiyabe pa si Bahay kay choir. Pero po kayong apostolado ng palangin, hanggang po sigurong mabiya ko ka rin ko. Kuya po, apostolado ng panalangin, ang po pong Sodality, ang po pong katekista, ang po pong mag-decorate po king altar. Na po, ngayon ako Santa La Pureta, liturgical artist. Oy, nung atintahan pong Ate Lot, at hindi naman po'y Kuya Ding. Ikayo po.
Ngayon na po kasalukuyan, ako choir Katie, pero Kanita po, kanita. palibat pinging minuna hanggang 20 years po siguro choir ko. Ako yung choir master na kaya ng senior choir. At naging official na ako naman po ng adorador, Nocturna Pilipina. At ngayon po kasalukuyan, sisimba na kami kini laki pang katungkulan king pisamban ulimbayo kay pamutong datang. Nukol kayo po menibat. Nukol kayo po menibat. Ibat kay po king Los Angeles, USA. Mga 25 years po kapiri ka rin. Ngayon kasalukuyan, nakabisang magbalik, burimi na keti, masaya. Lalo na po, akilalin na ngayon kay kaming Kura Paroko, Father Roselito Vital. Opo, salamat. Salamat po. O, tiyak po may katanggapatan chocolate. Ne po. Wala akong chocolate. Ali po, loloding naman po, metong niya pong choir master. Ne po. Kaya, nandin po, ababanggit na, dakal niya po kinumpose sa kanta. Nala po din kinumpose siya pong kanta. Yung pong ginompose kong kanta yung himno ni Nuestra Señora del Carmen, ang po yung kiniking pagirwan, Santo Niño, kita king salu, San Francisco. Saint Francis Assisi, yawakiano ang pong kanta. Pati po kanu Ascomo. Ascomo. Yung Ascomo, yung Caralda. Benedicto. yung parokya, ilagyunan ng patrunda, kung ano ang ginawa kong kanta. May kapilan niya po Ang kanta. po niyang sakop na paning parokya yung Maquiapo. Yawa ko lang namang kantang kang apong putin. Opo. So, amo po, shout out po ne po, lawin niyo po ne po. Ting tao po, Santa Potenciana, kim pong Maquiapo, Guagua, yan naman pong ginawa king himno. Kay ba't naman pong parokya, king Nuestra Señora del Carmen, yan naman pong ginawa. Kay ba't rin sakop na po, ing Santo Niño, king Pagirwan, kay ba't king Benedicto, kay ni po king Benedicto, kang Apo San Roque, kay ba't po king Guagua, ing Ascomo, Madonna de la Estrada, kay ba't kay ni po king Porac naman, king Salu, ing po San Francisco ng Assisi. Ay, kakal na po pala gewang kanta. Ne po. Pota po, pakiramdaman tayo pong magkanta. Ne po. Nung agyo na ba magkanta? Eh, something about this again. Pero makakapagkanta ko pa mo. Kapagkanta ko pa. Magplat na po boses. Ano po? Magplat na po boses o na yung laki pong... Pero makapagkanta ko pa po nung magkanta ko. Siyempre, istong sa opening Apo Carmen, masalesepin nung makapagkanta ko pa mo rin. Pota po pakiramdaman tala na yan nung makanala po kagaling magkanta. Pero baita po mag-break. Ne po, baita mag-break. Apo, lola, tita, nano mo pong kantang lagi nakakanta po kayo na iwa kalingwan. Tapong devoted to you. Ay, devoted to you. Oh, pakiramdaman tayo po. Baita mag-break. Sige naman po, sample, devoted to you. Devoted to you. Biduduet what niya po na yung guy. Ay, sige, duet po. Sige. Gamitin niyo po ding mic yun. Sige, devoted to you. Lana kaya pong boses. Ay, okay mo po yan. Kaya ka makanano mo. Moses first time. Oh, sige. Buri, mag-solo ko pa po. Oh, sige. Magkatatampong yun, iba tayo pong mag-break. Sige po. Darling, you can count on me Till the sunrise of the sea, until then I always be devoted to you. I'll be yours till endless time.
paths of life. You can die because I'm so devoted to you. O magbalik niya po yung kinatang programa. Pakiramdamantala po ding mapila na mensahe at pakiramdamantala po yung kantang Devoted to You. Pakiramdamantala po itang metong ka rin kinamposta pong kanta, yung himno na po ng Nuestra Señora del Carmen. Magbalik ya po yung programang Inclusada, The Home Series, kay King Radyo, ng Archdiocese ng San Fernando, Pampanga, DWBL 91.9 Bright FM. Extra special ya po yung kakatamo pong programa, yung kakatamo pong episode ngayon ng Kabengyan, uling, balikan tamo po yung nilabas. Na po, yung karanasanda, yung kakatamo pong makatwa, bala mo po istoryan la kanyan, magkwento la po kakatamo, tungkol king kikatamong krusada. Ngayon po, nangantala po, nano pa po yung baludan. Po, bala mo po isbiya po kanya, ding Mike po, ready yula. Tas yung bagyaring Mike yan. Sige po. Nano ya pong banwa, may kumpisa ing pamagdebosyon king Birhen de los Remedios. 52 yata. Istuya po. 1952. Po, 1952. Pero kapilan niya po may koroneng Birhen. 56. 56. Istuya. O po rosa kaning 52. 56. Istuya po. Opo. Ang yan po. Next question. Ding Mikey po, ready na po. Ready. Apo rosa, baba mo ning mic mo. Ilaki ka lang manyambot. Nino po ing Obispo kanita. Yapi po Apong Guerrero, Maria Guerrero. So, dahil po lagyo, Cesar Maguerrero. Cesar Maria Guerrero. May ka 2 points, 1 point. Ikay naman po, po. Okay naman. No ko rin po, no kanya po may corona. Ing Birhen. May corona. Umunang may corona.
Oh, sige po, anybody can answer. 3, 2, 1. Kapitolyo po. Kapitolyo. Kim pong Capitol. O, nako pa, Maki, ba't kayo pumadwa? Po, may ka 3 points, naka 1 point ka nga po. Ikayo po, nino pong governor kanita po? Governor. Kanita, minunay mo yung corona ikay. Opo. Ilasatin. Istuya po lasatin. Rafael Lasatin. Very good. Rafael Lasatin. Huling kanita po, talagang makiadwangan niya po yung Santa Iglesia, kimpong gobyerno, kimpong kikatamo po manungkulan. Ne po, Cesar Maria Guerrero, ang po yung Rafael Lasatin. Ka-fresh na pa po memory. Ne po, kay ba't abanggit niyo po, yung koronasyon kanita, king Kapitolyo, na ano kaya ang dahilan o bakit tetag ne po ning kikatapo mong obispo kanita? Kita pong sabihin nyo nandin, nano po Yung ita? pong huling Keti Kapampangan, wala pong katahimikan. Huling pong din tao ang problema la kaya malilyaring alang kaya tunan natin kakatok ka rin balema niya at pamangan. Balang po manyawad la mamilit mga po. At naman pong karahasan kanita po. Atin naman pong atin mo naman po. Nan pong austa mo kas Mike po. Nan pong austa mo karela. Hindi kaya mawawala yung tao. Mawala po yung tao. Sasabihan na, kimwari mo kaya. Mga pakula, mangwala, mawalala. Nano pa po po? Nano po austa mo katang tao nga man ninyo pumalikot. Depon tao luwal, larahok. Tao luwal. Ausan do po? Wala. Hukbalahap. Opo. Kaya po kasing kasaysayan tamo sa biyanda, metong po ka rin aisip na pong solusyon ng kikatamong kaluguran na dating Arsobispo, Cesar Maria Guerrero, iyapin po yung krusada. Po, to stop the social unrest in Pampanga. Po, uling hanapin po ng dindakal po ng malikot, kakatok, mawalang tao, makanyan. Po, kay ba't, nano pa po yung surpresa ng Birhen po, tandaratang niya? Nano po yung tandadalada? Magdalaya po takalalamak. Lamak, po, lamak. Pamiya ka rin ang taong dasana. At di mo po kayo, nyan dito niya po kayo, may katanggap kayo po lamak. At tatandaan niyo po, Yan na kayo man. Opo. Pamieda po, gyang pilan niya mo pong bala pong bali, laganas po. Laganas po, di din ang dala po. hindi nang dala Gyang, po. opo. Gyang nanulamo po ito. Tanggapan mo naman po, lingibat kay Mama Mary. So ito pong lamak, dalada po, po. May nibat king dating balen, po. Kay Bakanita, ikay naman po, maglikom kayo po. Kay ba't mamaya kayo po. Baon po. Dala na po ning Mama Mary kanita kaya tutukin po tala ng balen. Niya pong muntaya po yung Birhen kay niking parokya. At tandaan po na nung 19 ita. 19? Ano po 19? Oh. Kaya po yan. Sige po. 74 yan may corona eh. May 70 siguro. 74. Opo. 1974. Maranap no po siguro kanini. Uling mag-alas 8 na po eh. 1974 po ano. Uling yung Paris Peace na po kanita. Ano po yung Paris Peace yun? Tapos sason po. Apong Sason. Po. Yapong Sason, according ka rin pong history nga basa ko, meto niya po ka rin spiritual director. Spiritual director na po ning Crusada. Nino pong kaya na kasi? Yapong De la Cruz. Jose de la Cruz. Yapong Jose de la Cruz, sabi yan naman po kano, ada po rin makatua, yapong Sason, kaya yapong Paris Peace kanita Kenny. Kinga tatandanan niyo po, pilang aldoya po migistake yung parokya kanita? Pilang aldoya po? Tatandaan niyo po? 1 month yata. 1 month. Oh, eko pong papatene po. 1 month. Kapit ng bulan. Pero kanita po pala, makanya na yung maliliyari niya po. Itang pilipat-lipat de po. Kay ba't kaya rin na po, Kenny, no kanya pumiras? Dahil niya po lubaw.
Lubao, Kimpong, San Agustin. Mga kayo pumira sa San Agustin, maglakad. Maglakad kayo po. Talaga pong... Galingaldo po. Ganingaldo. Kanita po Ganingaldo yung pong magaganaping koronasyon? O Ali po, ita pong pamaglipat. pamaglipat? So, makorona yung pong bandang kapanapon, Pangagalingaldo po. Ganingaldo po kanta, ilipat yung po king metong parokya. Balen po. Balen. Kimpong Balen na ning Lubao. Karin. Tatandaan Karnya na po yung pekamara yung akaya. Ngini po, anyang atsuya po Kenny, nano pong participation nyo? Itatang, nano pong participation nyo kanta? Sana po. Nya pong atsuya po yung krusada Kenny. Ikayo po yung... Mga gitara po kanita, choir master po kanita. Yung magmanyanita kay Kembir. malang sitsu pupunta kay mag-rosaryo kay choir. Manyanita. Oh, manyanita kay may po gagawan kay ni Kisentro. Manyanita. Ano na kedan pupunta kay ni yang epawara si manyanita pakakira kay karening bangkuka pisamban. Kotang manyatang orentao bigising kami kotang kay umpisan mi kay alas 4 ning Galingaldo yung manyanita. Ito po yung arandanan ko. Tsaka ating ko po karanasan kayang krusade, malati ko pa naman natanda, namela ko kako. Malati ko pa mong siguro mga 7 banwa. Pagpastol kong damulang keleledalan, iba't siya king Florida yung kay dalare mauli, masle. Sukat pong may patuki ko, wala akong kayabe. Na ako man may takutan, uling balo ko, yung krusada. Tsaka, mila ko na yung may kaparaton keng miyayaliwang lugal, yung krusada, uling kanitang panahon na ito. Eko man makapigpunta keng siping mong baryo, tatakot ka. Kanyang lagi no ring mindo, meging maratoning kay, saka may kamalyari nung bipupuntahan din tao keng kereng-kerelang kasiping baryo, huling may walain takot, pauli na ng matsurang panahon ka dito. Pero hanggang ngayon, malaya no rin tao makatuki kay krusada, gyang hoya munto. Yung masanting na po nito, is itong datang la rin, balang at suketang kantay tang magdalayang lamak yung krusada. Kanya lalong meraguling kasal pantayanan king apong ginu. Mera kala resi simbo. Dati, alamat, ditak-ditak lamu. Datang yung piyesta ng Senyor del Carmen, pinalasi simbo. O ngayon ay sasapakya, pisamban. Lalo na siguro po, huling at suy kaya itang paring Lagyuna o Celito Vital. Amo po saguli. May naliwata po topic. Okay, napukas natin sinabi na, yapong dig. Sabi na po, dati ka masungit yung panahon, ilang makalibot, pero kung pamanyatang na po ka yung krusada, may pupunta na ka rin balang lugar, kay ba't biglang may tahimik. Po. So, ita po, may tahimik po ka o ita po yung regalo na po ng krusada. Ngayon po, at tatandaan niya pa po, ila po kasi rin migkanta. Yan po yung choir master, ni po ding magkanta kanita. Anya pong diyetang yan po yung Birhen, Kenny. Sampulan nakatamo po ka rin kanta na po ng himno, official. Katamo po kantataya. Ting Mikey po, ready la. Apo, albenda ko po kayo hindi kayong anak, ang po hindi kayong apo. Magkantataan po. 1, 2, 3. Hoy, tubing birhen kekeng patulunan, ikan minyetula, ampon kapayapan, kingin tubing balen, kekeng lalawigan, uling kalimun mo,
karing sablang dalan, ding baryo sa puro karing kabalanan, agad me natini ing katahimikan, ding sablang pisang banampon ding bisitas, ake kang delawan o birhena maslak, ding hanggang memalen pigdala mong lamak, metulalang dakal ke kapasalamat, kasal pantayanan miunlad milablab, ing pamikalukot agad dinaganap. O Virgen de los Remedios, damdam ka king kekeng aus, iligtas mo ket ikabus, ing sablang tukso at marok, ibiyeng mo ing kekang lunus, panalangin mo king Diyos. Malino po malino ing kasaysayan at malinong-malino pa mo rin po ing karela pong pamagkanta. Kaya bago tayo po pupusan ito pong episode, pakandaman tayo pa mo po ing panalangin ng Santo Cristo del Perdon. Mangurus ka pa. Mangrusta pa mo po kano. Kilagyuning pa, poling anak, ang poling Espiritu Santo. Amen. Santo Cristo del Perdon y Caridad. O Jesus, ami pa ako king krus, pauli ning lugod mo king tao, at bunga ning pamanupad mo king kapurian ng igpa mo, at diniinan sikanan ning banalay espiritu. Aduan mikeka, impakiramdaman mo yung panalangin, ding taong maniga po, at manyawad kapaldanan keka. Ababansagan dang Santo Cristo del Perdon y Caridad. Aduan may iti king lagyo mo, king kapamilataning banalay espiritu. Amen. Amen. Mangrusta pa mo po. Kilagyuning pa, poling anak, poling Espiritu Santo. Amen. Mag-break tamo pong pasibayo. At ngayon po, pakiramdaman tayo po ing hymno official ng Virgen de los Remedios. O induming Virgen kekeng patulunan, ikang ninyetula ampong kapayapan. Kinyinduming balen kekeng lalawigan, uling kalimbun mo karing sablang dalan, Ding baryo sa puro, karing kabalitan, agad menatili, ing katahimikan. O Virgen de los Remedios, damdam ka king kekeng abus, iligtas mo ket ikabus, king sablang tukso at marok, ibiyem mo ikekang lunas, manalangin mo king Diyos. Ing sablang isang malampong ding bisitas, ake kang delawan, o birhena maslak, ding hanggang mehalin, tigala mo lamang, metulan ang dakal, ke kapasalamat.
sablang puso at karong. Ibiyemuing kekang lunas, Panalangin mo king Diyos. Pagbalik niya po yung programang Krusada, The Home Series, kiniking radyo ng Archdiocese ni San Fernando, Pampanga, DWBL 91.9 Bright FM. Kasanting da po si Wala, din kikatamo pong bisita. Niya po, yung si Wala na po, lalarawa na po yung nilabas, yung kasalukuyan, at syempre, yung daratang pa para karela. Ngayon po, ngayon kayang kasalukuyan, nano kayang maging epekto na karela, ning kayang pamagdebosyon, King Birhen de los Remedios. Mag-umbisata mo po kang Lola Conching. Ne po. Nano po maging epekto na kayo pa magdebosyon nyo, King Birhen? Maraguling epekto na kanako. Kasi po, yung may opera ko, may taningan kong 6 to 24 hours. Alam po saan ko po ito. King Amanaus ko po King Birhen. May alaps wag po ito. Kadwa po niyang mamander ng krusada, San Fernando Pinatsuna kay Karin. Makatukin ako keng makalili ka rin. San Fernando Capitol, keng Villa del Sol, keng San Fernando, makapunta po ang aking Angeles, minuran pang malakas pero ela may kurentaw. Ngayon po, keng biya kong delanan, siyempre anak man po makwarte, pero muli po medyo masanting lang mag-aral din anak. Pagsikapang may pong may asawa, may kao masanting lang pa itong ulan. Tang matupad yan ng murira. Kinarera na po kitang mga bayat na karera, maluwat na karera, at may ngayari naman po. Uli na nin pamanaos ko malantok ng Kembiren. Pero po itong niya pong medyo, malamo may ako nagyo. Daka po kakarga na kaya, dalo karingaliwang tao mamagusga. Uling gagawang kong gagagyo ko. Susurrender ko. Wata pong kayo buklat kayong Biblia, at yung kumakita, sabihan natin, yung ote ko agyuita, ang kimuka nita. Uli na po uling pa, mandalayan ko kayong ang birhen, lumog ko kayong kwarto, isara kayong pasbul, sila nga kayong kandila, ausang kayong birhen. Wata po gulubwal ko, bala mo, tuturul ka guide na ako, nung nanong sugat kong gawan. Mayari lang po rin nga na ako kayong pamag-aral. Kayong sahok na ala pong pat ng panalangin. Maya-maya po ausang kay kilog din ng oras sa Aldodo. Yung ausang kay Biren. Pasap ko kaya pasap ko. O ito po, kadwa po kanita yung magkain na ipinkarin ng Biren. Mitok lang man yung pandemic. Big pandemic po. Na ako patok ng dana yung kusada. Uli po yung kakayan ko kanita, balang ako makatuki kay Birhen. Pag birthday ko naman po kita kay kami kay Bale. Gusto pong birthday, sasabihan ko kasi, nung may kayong nag-birthday, oray nga na ako, maski makanano maganda kami. O teke pag-birthday yung Birhen. Pati po yung Jesus Christ, Lord Jesus, pag-birthday kayo po ng Pasko. Mami na ako, dito po kakay 40 taong manangalangan sa ito po yung sishare ko, sa ito nga yung paka ng pakakalulog ito bandami. Yan, ito pong magpa-birthday ko, banwa-banwa po, pag-birthday kay. May tanjagay itang gagawat mo ito ka rin, kita kay kami. Yan, balang atok ng muling puputalo rin tao, makipamiesta, makipag-birthday. Niya pong mitok ng pinkem pandemya, sinabi ko, na milyari, hanggang mitok ng ito, niya pong milyari na yung mandar, pasibayo. Sabi ni kayong pari, nung malyaring lugdanin man yung Black Rosary, kaya ka ako, Black Rosary, po ilulugda itong berde ng Mama Mary. O, kaya sinabi ko, balaos niyang pasibayo yung berde ng Mama Mary. Po pinayag, ulipin, pa ka malyari. O, hindi ako po biglimus kung larawanan ng Birhen, yabi niya itong Bilesyo. Mahintong ko po Birhen de los Remedios, o nangantang kaya may itong ibisabag. Malyari na naman yan, basta po kaya may Birhen, biblasan may Birhen de los Remedios sana. Kaya po, nilimos kayo po ito. Kaya po, pepabless ko pigay kayo. Yan ito pong
Kaya po datang na ning kay kaya po malagwat mo sabi po, anay pong karakalapi pakit ka na ako yung biran. Gusto po nginyad ko, wala mo po yayabot Pagkalog na ako. po. Minsan po adagdag ko pa po dyan, medyo kakabaya. Kaya pong dinatang-itang na ako. Sinabi, matine po yung biran, September po, pigkakay po. Sinabi ko, pigtawag kaya hindi kayo bali. Kaya datang yung anak ko, karing kayo pables. O anggap po kayong may koya, kaya pables, anggap po yung kayo. Kaya tapong makoya ng itang Domingo ngabak, tapos Sabadong beng, may batbat ko. May batbat ko po, pero mabagsak po. Pero ala ko po din po, kaya po ngarap na nimbirin. Kaya siguro sasabihan na, at makonya yung anak mo, mo ko papipables. O niya kaya po, tinagdara ko, ala ko po may nasakit. Makuya pong abak marano ng anak ko, makoni. Niya kaya po kalakona, damdam ko na yung sakit na yung kening balakang ko. Masakit po kumigalo. Magkera ako, po, balo na mga nanong ko yung biling katawan ko. O kaya, paraming ko po ito, hanggang kaya tutok Sabado, mga sekleope. Datang kayupin ka, no? Sabi ko, sakto-sakto, pables kayo, meron ako po. Anya pong kables na niyang kalukoy. Ito pong benging ay mako kayo. Ito pong benging ay mako kayo. Siyempre, medyo may bigsayata mo. Medyo may pagkakayang bagya. Agad na akong may kera. At po ako balo, itang pamagkera ako. Kabot na ako may kera. Tindagilid. Pero alak pong masakit. Kabang itang pilanal daw po ngayon parmingo. Kaya po may kera. Lukluk ko pang. Po balang gawang kumakera. Pero po niyang may bless yung birhen. Hindi po, kahit punta, sabi ako punta patatapat kayo. Ita pong bengi magkera ko. At ito po papasinan, hindi ko tatagilid ko, bigilulukulo ko. Pangayabak po bigising ko, thank you. Kaya nga po gano'n, uli po kagising ko thank you na ako, tsaka ako mga di. O, pansinan ko ba, o miluklo ko, ala akong daramdaman. O, may kera ako, may tuntun ko manyaman. Ala akong daramdaman. Ita po, para ka na ako, maragulya po milagro. Uli may bless yung biren. Hindi nang kayo. Salamat ka nga pong Conching. Ne po, ini po, dini po nga domisawa, nano po kaya maging epekto dagi kayong pamagdibusyon king birhen. Ne po, uling ila po, for 25 years, menok nangan la po king Amerika. Kaya ita po sinuyok king parokya, tita, bila pong katikista, manayos king altar, ang po pong choir master, kay ba't po miras na po king Amerika. Ne po, nano pong epekto na po kayo king Beyo, ing pamagdibusyon nyo po king Birhen. Ay Tita Lot po. Maragol pong epekto yung milyari kaya kami. Yan pong pamiyasawa, may asawa. Basta man pong yung pong biyemi kanita, ko naman po sabihan ng kalulukan pero makapangkaman po rin makatatlo pati ngapon. Basta po itong menalangin ko. Ipamadi ko po kay Santo Cristo del Perdon, yung Birhen de los Remedios, pati nakangapong maming at kay Santo Niño. Na sana po wala pumaliwang panalangin, mo po itong sana po Diyos ko, Indong Birhen, sana po midena ng ganan yung kaya kaming kabilian ngayon ng kaurasan na. Nyapin po, siguro po kayong lugod na ng Birhen at ng Santo Cristo del Perdon. Po yung Birhen de Nuestra Señora del Carmen. Pinyena po itang hanggang aduan ko kaya. Hanapin pong Father Remel. Anyawad kayo nung nanumburiyo nga aduan. Sabihan nung nanumburiyo. Ibiyan na kaya kayo pero ako mamirapal datang yung aldo biyan na rin kaya kayo. Ano po? Kanitak po. Tindanan kayong tangamano na nga pong imilay tangga pong yan eh. Parati kayong sasabihan ka rin nga kakwento kung iminalog. Palakasan ko po lubuling tang mamano ang tita. Dapat po biyasa lang manaya. Ne po, ay bala mo po, kwento ya po ita, di ba? Malamat ko po menaya? Paya po kilala? Mga po sita, yung mga po nga kilala, mga di kayo po,
Basta po yung pangadi ko makanyan. Yung pundenan niyo ko pong maging kabangal kong puso, buri ko po itang taong malugod pamilya, malugod na parang tao, at malugod, lalong-lalo na malugod kaya kayo ako po. Uling pong nung makapakyasawa kong yung makaintindi, ito ko nang pagpamag silbi ko, niya po siguro. Niya pong binyena ka na kayo. Hanggang po ngayon biski po na yung plano mi, sigurado kaya pong may kaintindi. Okay. Laway niyo po, ne po. Kaya rin wala pa pong love life ken, ne po. Biyasa kayong manaya. Wait patiently. At pigkalob niya po kayong nga pong gino. Oy, kayo naman putang. Aga po yan, makapag-compose ko pa pong kanta. Kaya ka, king pamag, Kanta po. Titigtig ko pa po. king pamag, Compose. Makapag-compose ka pa po. oo, puring kay, king, di kinompose ko pong kanta ka rin, Sitio Elal na Keti, ing himno ng Nuestro Señor del Carmen, ang po na kiniking Ascomo, ing Maria de la Estrada. Opo. Kaya naman po itong kain na San Roque. Alin niya po nga tune ako Amerika, alina, mixer kayo pa po bisamban ka rin? Inquire kayo. Amerika po? Sinuyo kayo rin po Amerika? Talagang. Bali po, din po miyasawa, burida po kasi tita, ida po papayaws lola eh. Tita, Lot, ampoy tito, ding. Petula po ka rin sasawag king parokya tam. Benefactor la po, kaya nakapunta ka na salamat king pamanya po king parokya. Ne po. Kasi po iking senior choir kanita, hanggang sa kupanin parokya na yung daratang iti mo ngayon Caroline. magpasko, magkaroling kaya po, kabilugan. Magkanta kaya nga, tutuliran agya nga yung bibye, pagkanta mila po, lalaganan san mila. Inti mo yung mauli kanita, pituyang kaya ni purok pagiruwa na yung dagol. Yung malapi, Ascomo, ang po yung keti kinduan. San Roque. Makanyan po yung gagawing saop kanita. Yang ang ting kasaop, mamantabe kaya kami, istong marap kay Kristo, ang po yung Virgen de los Remedios. Alakeng takot, agyang madalugdum. Pupunta lang pirming antabayana na kami. Kasi agyang emo balo na yung gawa na kay kaninga pong Ginoo. Kay kakalingwan yung krus, isto na kay king krus, balo ko yapi na yung ingkay, yung gatlong Pamilya. ang palagyura king tunggewa may king lagyo ning pa ang Poning poning anak. anak, ang Ang poning poning Espiritu Santo. Amen. Trinity Amen. po ne. Opo. So, babanggita na po, anya pong matsuya po kay ni parokya, talagang susuyo na po ka rin pari, lalo na po po tasimbambing. Ini po, parang naman tayo po Yapo Rosa, kasi from the beginning until now, active ya pa po rin po king parokya. Ne po, nano po yung maging epekto na kayong pamagdibusyon king Birhen? Ay, Diyos ko, dakal po. Ay po pakarakal po, tapo mayari ne po. Ingi katamo pong palabas, ang gaya pong 8:30 po, tapo mayari tang alas 12. Meto mo po ka rin, tatandaan yung epekto na, ne po, yung pamagdibusyon nyo, Apo Rosa. Kaya gana pong milyari kang biye ko, iba't nga po kang Virgen de los Remedios. Ang po kay Santo Cristo del Perdon. Anak ko pa po, makiabihan ako pong makibat ka rin, matuwang mete, magrosaryo kayo. Yan po, inyawad ko. Yung may kaisip na ako din, na akong asawang mag-anak ka. O may kasawa ko. Pati po anak ko, ben pamilya ko. Iba lang ang po kaya. Anya, makasampulong, ang kapungin nga po ko ang pongkay. Sa bata mo po ngayon malambat.
Den po kasi pamilya ko, ila pong inyawad ko kaya ngayon. Binye na naman po. Anya po in number one pong pasalamat ko kaya. Manibat po kin pangabait ko, eka po balong misakitang ko. O itapo'y maragula, grasyang babalik ko po kaya. Nya susuyo ko kingapong gino, kimpisamba ng po karen parang tao. Karen pong mangailangan. Ita po kanon ditak-ditak po tapong matipon. Miras po kanon banwa. Ita po, eni po. Dinenana ko pong pamilya, anak, apo, ama salese lang ang pupanga, kabilyan. Ayanad nila po ng mister ko, kasi po yung mister ko, abe, kaya naman po kanta, night ay, ila po rin EMDC ka ngeni. Pero ka, pong spam. opo, spam, opo. Ay ba't po, dem po naman binye na ka na akong anak. Magkanakala po. Yan ako po din na nakasuway. Niya po reta nga dua akong anak, tikinong tatara ka rin. Binye ko pong manyaman pasibayo. Binalik ko pong manyaman kelog ko. Kaya din ang tatar na. Tuki-tukila pong banwareta. 1959. 95 itatara, 96 ang bungso, 97 ita pangane. Tatang dapure nga anak ko ngeni, tatang na pong Macho Ryan. Maganakalangan po, so inawad ko po. Abe ko nga po keng pisamban, pati pureng manuyang ko. Den po nga po ko kentod, atina pong nights, atina pong spam ka rin nga po ko. Nga po yung lakas ko, bibigay ko na mo po kayang pasibayo. At pasalamat ko po nga lakong kapanamdaman, ala ko pong maintenance sa Panolo. Ah, very good. Dakal pong dakala salamat. Virgen de los Remedios, Santo Cristo del Perdon, king gracia binyemo ka na ako. Agyapistaman malagwa na ako likuan ng mister ko. Sinabi na, den lekwa na eke magkasakit. Nya pa salamatan ko po ita, hanggang yeni po, ko po tinok ng manibatan niyang koronasyon ng Mama Mary 1956. Kay bato 57 may kasawa na ako. Hanggang po ngeni, kaya koronasyon ko po tinok ng, ko po sinalang tinagon. Pistaman po kaya tamilabas, kaya po may katabon, pero po dela arako rin nga po ko, niya pong bayo, itapong bayo koronasyon kay Lubao. Pasalamatan ko, punda kalita, impong lakas ko sana po, denana ako pong lakas, bako pong makasuyo. Karen parang tao, ang po kingapong Ginoo. Ang po enak kay ala ko pong kay sana di denan kay kitang sagkol. Anya po yang ako na pong tilip, babalik ko po yung lakas ko. Okay. Iya po yung pasalamat ko. Salamat po, Santo Cristo del Perdon, Virgen de los Remedios, lalo na po yung Mama Mary, Virgen del Carmen. Salamat po. Okay. Dindamtala po din kwento da. Bayo ko po papag-greet. Siyempre, bisa na po mag-greet din katang makatwa. Iya po Rosa, mag-umpisa kanita, hanggang ngayon susuya pa mo rin po. Nepo, hanggang ngayon po, choirya pa mo rin. Nepo, at apostolado yung panalangin. At ngayon po, dimdam niyo po alam pa na ingkiyang pa magdebosyon. From 1956 up to present, magkabay po king koronasyon. Kaya siguro, may bless siya po ya po Rosa, may itong karing apuna, abiya po karing permanent committee na ni Cruzada, Brother Matthew. Kaya po, yan po, bayo tayo po pupusan ng kakatang programa, atila pa mo po kanong batiyan. Kaya po, mag-extend tamo kung 5 minutes kanyan. Ya po Rosa, nino pong batiyan nyo po? Ding, anak yun, anak. Ano, anak, apo nga po. Sige, batiyan nyo po. Hello, ayo po, hello.
Ray. O tirayan mo, karakal mo anak, ang po nga po. Opo. Ninungan. Hello. Dinganak niyo po, anak. Dengan ako, poreng manuyang. Hello po kano. Hello. O, kayo po, tita, misteryo po. Abemia po yan, Manal Bea naman po. Pumanal ba po kaya tumakiramdam niya kanyan. Ako ang anak niyo po. Babatiyan ko po rin, po nga ba kung Mr. Kotsuken, ang po rin anak ko, Dok Conrad, Dok Marisa, Jojo, ang po rin nga po ko, dan po kaya ka nga po ko. Kabat po rin hanggang kaluguran ni, kaya taking St. Jude, kaya ni po Kinder Carmen, dako kaluguran ulit, kaya di ko po meron ko. Babatiyan ako nga po, good luck, good health, God bless you, and well, may God always bless us. Okay, thank you po akong Konsyeng. Kayo po, Tita Lot, batiyan niya pa mo po number 1, dapat yung pangunakan niyo pong pari. O, yapong. Una po, babatihan kayong panguna kaming pari. Anak niya po ni kapatid kong pangani. Iya mo po kabudanak na. Among, batihan da kang advance Merry Christmas and a Happy New Year. Pasensya na kayo, rakapayapong talan uling manang mating kung masakit la rin bitis ko masyadong milakad-lakad. Otang masalese na la, ang talanda ka rin. O, yung kapatad yun, yung kapatad yun. Yung kapatad ko, Dante, Dante, Florinda, Nenita, Ampoy, Reta po, 4 na lang, ay 5 na lang. Ay, Renato, Reta nga taking esteta, duala po po ay Efren. O, friend. Kayo po, dino po ring anak yo. Baliw po yung anak yo? Yung anak mi. Opo, dino po. Hindi po nga anak mi, pitula. Hello, Karakalda. Sabihin niyo po lagyo. Batiyan niyo po, hello, karen pong 7 ng anak, nala po lagyo. Pining pangane, Ronaldo Pajardo, Milrose Pajardo, and Hardy Pajardo, Joy Pajardo, George Pajardo, and Lisel Pajardo. Atin pa po kanong metong. Nil pa po metong, Dennis. Dennis po, Kenny Chuketi. May diferensya po, may atakiya. Emin, Miras America, pero retang 4, Elisel, Joy, George, Tampung Metong, Rose. Iardi Pahardo at Germany. Opo. Yan po, uling makitan na kami. Miras kami muring hanggang 25 years. Minuli na kami. Yan na kaya pa magbalik. Masasaya keti. Kaya be mo nga deng kaaga mo, ren kapatad, deng kakalaguran ka rin. Agyan kasi pigmembale, may kakilala ka sa Amerika. Opo. Ating ko pa po Ating palang din pa pong greet niyo po. Then pong anak ko ang po nga po, ang po po rin mga ganakakong manuyang. Mga ganakalang ang po rin manuyang ko. Opo. Tama na salamat, ne po. Muna po, pasalamatan tala po ng bisita tamong po rin kayang tabera, ne po. Ela po miras kayo nung ito po sinopan, ne po. Dimdam tamo po yung nilabas, yung kasalukuyan, at panalangin tamo po, kaya betala po po yung makabang panahon, uling lulugod laging Diyos, sigurado mo po, may pagkalubalang makabang biye. Ngayon po pupusan tayo po yung kakatamong programa, kapamilatana po ng panalangin, King Birhen de los Remedios. Sinabi na po nanding Apo, kailangan takan ng manguros. Okay. Tama po. Kilagyunig pa, ang po ng anak, ang po ng Espiritu Santo. Amen. Amen. O Virgen de los Remedios, damdam ka king keking haus. Iligtas mo keti kabus, king sablang sakit at salot. Ibiya mo yung kekang lunis. Ipanalangin mo kami, King Diyos. Pigaganakan mo sana, o malugod na Birhen Maria, king kapilan man, pamaramdam king atin katao mo man. Karing, pabilang ang mga santing king kekang pakalulo, at magsantong king kekang pakalulo. Minyawad king kekang kasukan.
At mani ka po king balmong pamanampun. Si kwil mong emur mo sana lingapan. Ako yung pamagasa ko king antikay-keting kapanaligan. Dururot ko kaya kahoyin ding birhen na bistaman ani ko king tara magmong bayat king kasalanan ko. Magsakab ko mukrin king malmong bitis o hindu ng Jesus. Tayo. O hindu ng Jesus. Mo sana bisa sakwil, ining pakalulong kaya duwanan ko. Nune bagkus, tingiran mo sana ng panayong, ing damutan mo sana, manggaman kapilan. Amen. Kambi na po ning Manimuna, King Cruzada, ning Birhen de los Remedios, at Santo Cristo del Perdon, ning Archdiocese ni San Fernando, Pampanga. Ini po yung programang In Cruzada, the home series, kay King Radyo ning Kakatang Archdiocese, DWBL 91.9 Bright FM. Ako po yapong talk, kaya beda po din kikatamo pong makatwa, aming may kwento tungkol King Mumuna, King Cruzada, ang ganang yun kasalukuyan, yapong Rosa, yapong Conching, yapong Lot, ang po yapong Ding, maya pa oras po kay Kayungan, at syempre we are still in the season of Christmas, kaya Merry Christmas at Happy New Year kay Kayungan. Dakal pong dakal salamat, King Pamanantabe, yu kay kami. O ibabay tala po din kikatamong, bye-bye. Feel at home tayo dito. Enjoy life at Bright FM 91.9. Friends tayo. Bright FM, nandito na. Mag-e-enjoy ka sa mga programa. Good vibes ang musikang taglay. Pagkakaibigan ang inaalay. Kabaleng halika na, sa bright light sumama. Isang paniniwala, sa Diyos nagtitiwala. 91.9 Bright FM, 91.9 Friends tayo. Enjoy life, friends tayo. Enjoy bright, friends tayo. Enjoy bright, friends tayo. Enjoy life, friends tayo. Enjoy life, friends tayo. Enjoy bright, friends tayo. Bright FM, friends tayo. Sa 91.9, friends tayo. 91.9 Bright FM, 91.9 friends tayo. 91.9 Bright FM, 91.9 Bright FM, friends tayo.